ka na maguguluhan bro. Basta smartphone kami ang bahala. Hello, what's up? So this is the Nothing Headphone. Kauna-unahang headphone yata nila ito, if I'm not mistaken. So, konting tour muna tayo no, bago tayo mag-skip sa 1 week to 2 weeks after. So, emphasize ko lang no, napaka-premium po ng build niya no. Yes, may pagka-weird yung design, maraming nagsasabi nun, but you know me, I prefer weird kasi hanggat maaari ayoko na may katulad or konti lang ang katulad ng ginagamit ko. Just that's why I like this. Not the best camera, not the best performer, but at least alam ko na konti lang ang gumagamit nitong Pinoy nating Phone 3, okay? Bihira ako makahanap ito. Actually, for the past months, ang dami ng months eh. 4 months na ba? 5 months? 6 months? I'm not really sure. Basta matagal na. Months ko na siyang gamit. Abangan nyo pala ang after 6 months or 1 year review ko nito. Ang dami kong gusto sabihin. I'll let you know kung sulit ba o hindi. Okay? Now, balik tayo dito sa Nothing Headphone. So, yeah, may pagka-weird siya. Pero the design, the build, ang solid po. Tama lang yung bigat, alam mong hindi siya pipitsugin. Yung material na ginamit, aluminum if I'm not mistaken. These mukhang glass, these are plastic na transparent. Ang ganda lang no. May pagka-retro vibe siya kasi mukha siyang cassette tape pag tinitingnan. And also, kung tama ang memory ko, na-adjust siya dito. And here too, you know, that design, very distinctive. Walang kagaya, hindi generic. Yeah. Kung okay lang sa inyo na walang kagaya, hindi generic, ito yun eh. Ang ganda. And those designs, yung contour dito, ang solid. Tapos, makapal na parang rubber yata sa loob nito or plastic. Not really sure doon sa loob ng part. Pero this one, plastic build ito. And of course, na-adjust nga siya. Yung flexibility niya, solid din. No? Medyo nagamit ko na siya initially. So, may idea na rin ako. And dito, lahat ng foam niya, sobrang lambot po. Pero, hindi siya feeling manipis. Malambot pero alam mong makapal yung material na ginamit. If this is not leather, I think one of the most premium na ginamit na synthetic leather. If not leather talaga siya. Lambot, napaka-comfortable. And dito, look at that. Para siyang memory foam. Yung familiar kayo sa memory foam, parang ganun siya. So, kapag inilagay nyo sa tenga nyo ito, hindi po niya pipisatin yung tenga nyo. Kusa siya mag-a-adjust sa shape ng tenga nyo. Look at that. Diba? And sa pinakaloob niya, papansin nyo, may foam din po doon na fabric ang texture. Malambot din po. If in case na umabot man doon ang tenga nyo, at least malambot pa rin, di ba? Alright. Sa buttons, pinapansin ako dito ang isang button. So, this is the right side and this one is the left side. So, may patandaan din kayo, if in case malito kayo kung saan ang para sa kaliwa at sa kanan. So, dito sa right side na part, meron tayong roller and also functions sa button. You know, may click din eh. And then dito, button din. And ito, hindi siya button eh. More on switch up and down siya. Sa kabila, nandito is another button. Alamin ko pa siya. Kakabisaduhin ko muna kung para sa mga to. Again, mag-i-skip naman tayo. Don't worry. Bibigyan ko kayo ng feedback after a while na ginagamit ko siya. So, yeah. Napipindutin po ito. Yan. Dito naman sa left side, wala akong makitang button. So, lahat nasa right side ang buttons. Pero may mga nakikita dito mga butas. Probably these are noise cancellation. Kasi alam ko, supported nito ang active noise cancellation feature. Okay? So,
As for the quality ng sound, I'm sure mataas naman ang quality nito. It's just that wala akong high-end dito except sa Marshall na Major 5 lang ang gamit ko rito. Yun lang ang possible na comparison which is nasa 8,000 pesos. This one is a bit more pricier. I believe double the price kasi 8,500 yung aking Marshall Major 5. So this one nasa 15,000 if I'm not mistaken. 14 to 15,000 ang price nito sa digital walker. Yes, kung gusto niyo po makabili ng original na mga Marshall and Nothing products sa digital walker, actually digital walker and beyond the box, yung dalawang yun eh. If I'm not mistaken, mayroon pang isa pa, hindi ko maalala yun. So mga original po doon ng mga Marshall products, OnePlus products, and this one, Nothing Headphone. Sa kanila rin po binili itong Nothing Phone 3. Yup! Original like I said. Now, bago tayo mag-skip sa long-term use, turn on ko muna, which I don't know kung saan ito. Ay, hindi ko napansin. Meron pa palang button dito sa baba. Oh. So hindi lang itong nandito at nandito. Ito. Meron din pala sa baba. And nandito yung pinaka-switch. USB Type-C, dito rin natin i-charge. And if in case na gagamit ka ng external na auxiliary, dito rin po sinasaksak. This one, I believe, microphone din. So, ito mga butas na ito, mga microphone siguro to for active noise cancellation. So, yun. Turn on natin for the first time. Ay, may pindutan din dito. This one, I believe, sa Bluetooth. May logo kasi ng Bluetooth. Check nyo. Ayan, may logo ng Bluetooth. Nice. So, ngayon, naka-turn on na siya. Pwede na natin i-connect. Uy, detect agad. Instant. Yan ang gusto ko. Talagang for compatibility reason, instant connect. Okay, pair. That's it. Wala pang what? Wala pang 10 seconds yun. Okay na, goods na. Save. Setup device. Okay, setup natin. So, we have noise cancellation, transparency, and yung parang normal na rinig mo lahat. So, for transparency, pwede ka nakikinig dito ng audio and then rinig mo pa rin kahit paano yung nasa labas. Sa off, wala lahat effect. Just the sound coming from the headphones and the environment mo. Okay? So, yun. What else? Sa noise cancellation, ay, meron pa pala adjusted sa noise cancellation, no? We have low, mid, high, and adaptive. I like that. Alamin ko yung pinaka-solid dyan. At merong update daw. 60%, kita rin natin kung ilan ang charge ng battery ng itong nating headphone. See that? And may update on available. May update natin yan after nito. Head tracking. Uy, may spatial audio. Look at that. So this one, meron tayong spatial audio effect dito. Fixed and off. Okay, I like that. Bass enhancement para sa app. You know, bass, of course. Tatry din natin yan. Merong adjustment ng bass din. Kung gaano kalakas yung bass. Solid. So set lang muna natin sa gitna para hindi muna ako magulat. Iyan. Equalizer. We have also some equalizers. Discover now. Okay. I can adjust that, depende. At pwede rin ako mag-download ng mga expert-tuned equalizer profiles. Solid. So, kunwari lang. This one. Oh, solid. Tech and Car Journalist Podcaster. Import equalizer. Learn, next, and done. Understand. Oh, I like this. So, hindi ako nakastock sa isang profile lang. Like, kung ano lang yung nandyan available or kung ano yung kakapain ko pa, which will take time eventually kapag medyo hindi ko ma-pick up sa sarili ko yung kung anong gusto ko talaga. But kung gusto mo, parang kagaya pala to dun sa Nothing Phone 3 na yung mga camera profile is pwede rin i-import. Sa Nothing Headphone, pwede rin pala. So may update nga pala, no? Update na natin para matahimik na yan. So 2 MB lang naman, maliit lang naman. Alright. Optimize volume balance, refine transparency mode. The headphone have at least 30%. Don't may 60% naman. So I guess safe na yan. So yan. Tsaka 2 MB lang naman. So yun. Anyway, balikan ko na lang kayo after nito. Okay. Nakapag-update na tayo. Bagong version na ito. Now, for the exploration pa, iba pa mga features niya. Channel hub, what's this? Ooh, maglilipat-lipat ka ng mga channel ko na nakikinig ka ng mga podcast or something. Yeah, pwede. Try now. Permission required. Okay, allow. Okay, real-time conversation, blah, blah, blah. Okay, mukhang marami pa tayong i-explore dito, no? Connect your favorite platforms. Spotify, of course. Agree. Alright, continue. Oh, okay. Dual connection, what's this? Dual connection is current. Oh, pwede siya i-connect sa multiple devices.
Okay. So sa equalizer, gusto ko pa makita yung iba pang parts. Explore. So magda-download ka ng mga profiles ng mga expert. Neutral tuning, drunk pads by Richard Tobos, EQ, Bo by Odeto Jamie, and Idero, neutral tuning. Sound guys, blah blah blah. Okay. Advanced naman is ikaw mismo ang magtitimpla, which alamang doon ako mas magbabad ng matagal. And the simple ones, yan, kung gusto mo lang naman balance, more bass, more treble, focus sa voice for mga podcast na pinakikinggan ko, good ito. And for music naman, maybe balance, bass, yan, dito sa music mostly. Pero treble din minsan, depende kung mga rock band, yeah. Now, iba pa, device settings. Oh, pwede ako mamili kung AAC o LDAC. So AAC is best for, I think, for gaming, mga real-time content. Yung gusto mo talaga na real-time yung pakikinig mo. For music naman, LDAC agad yan, pero lilipat ka nga pala sa pag ganyan magre-reboot ka. But anyway, LDAC na agad yan pag high quality. Like sound trip talaga gusto mo, full immersion, go for LDAC. Okay? That's nice. What else? Over-ear detection. Oh, pag sinusuot mo siya, pwede siya mag-auto, pause and play. Now, for those na gagamitin naman to for gaming, meron po siyang low lag mode. Ha! Ano ka? Gaming? Pwede. But anyway, update ko kayo na may iba pa niyang kayang gawin. After a few days or weeks ko siyang gagamitin. Okay? So, skip muna tayo. Let's go! So, yun. After some time na ginagamit natin siya, this is the Nothing Headphone 1. Yes, ang pinaka-solid po niya. And pinaka-gusto ko rito, actually, ang kunat ng battery nito, no? Kapag hindi tuloy-tuloy na ginagamit, like 3 hours, 2 hours na gamit lang, pwede po siya tumagal ng up to 1 week. That's ANC off, noise cancellation off. But if you go ANC on, which is highly recommended sa mga work from home dyan, pagkasuot nyo pa lang, ramdam nyo na, rinig nyo na yung difference sa naka-off and on. Pag naka-on po ang ANC nito, para kayo pumasok sa isang kulob na room, tapos parang yung tenga nyo parang tinakpan ng makapal na goma or anything, na halos parang walang gustong pumasok na audio or sound or noise. That's for the ANC on. Ang solid po nito. Okay? I don't know if this is as good as those na sinasabi nila ng mga Sony na high-end. Wala pa akong mga ganoon, hindi pa ako nakatry, and I'm not really willing to spend that much. And kahit dito, actually, limited lang yung mga taong pwede kong pag-recommendahan nito. Kasi yung price nito nasa around 14,000. This, nasa 14,600 pesos siya. I would say worth it siya, but not recommended for everybody kasi medyo may kamahalan. Real talk, alam niyo real talk dito. Pero kung willing naman kayong gumastos dito sa Nothing Headphone 1 na to, I would say na highly recommended ito. Kung willing lang kayong gumastos, this one ang solid. And napakarami po niyang equalizer, especially upgrade na yung app nila. Yung interface ng app nila, pwede nyo nun po siyang timplahin. For those mga bass heads dyan, talagang gusto mahilig bass. Yes, ang ganda po ng bass dito. Not really overwhelming bass, pero once na natry nyo na yung bass dito, this is as good as it gets. Para sa kanyang price, solid. Para sa mga audiophiles dyan, magugustuhan nyo ang quality ng sound nito. Plus yung customization sa sound na pwede nyo dyan baguhin yung highs, lows, mids, bass, so on and so forth. Sweet spot po rito, okay? So yun, pagdating naman sa design, I'm not really bothered about the design. Actually, I like the design. Meron siyang fashion statement, and of course, I don't know kung sasabihin yung bagay sa akin o hindi, but look at that, di ba? Para sa akin, maganda na to, solid, and there is that distinct design na parang, wow, I know that headphone, that's nothing, right? Yan yung design pa lang alam na naiba siya, and this is one of the best na, again, like I said, hindi ko pa na-try lahat, and lalo hindi ko pa na-try yung mga pinakamamahalin talaga, like from Sony and so on and so forth. But this one for me, yeah, thumbs up. Okay? So, for those interested, iwan ko link dito sa video description or pipin ko sa comments, or click nyo rito, baka mayroong parating na discount. From 500 to 2,000 pesos, pwede kayo maka-avail dito sa Shopee floating tag niya yan. Tap nyo itong screen, and then lalabas po yan. Kung hindi po makita, tap nyo na yung screen para mag-appear yung nagpo-float dito na Shopee floating or product tag na tinatawag nila. Okay? So, kung gusto mo lang naman ng mga discounts, okay? Again, this is the Nothing Headphone goods. Highly recommended. It's just that I can't recommend this for everyone. Of course, maraming mas mura dyan and willing kayo na mas gastosan kaysa rito. But for those who can afford this, I like this one. Panalo. Swak. Swak na swak po rito. Okay? This is Rain Manguera. Wait. Nakapag-subscribe ka na ba?
Kung hindi pa, consider naman, okay? Or, iwan ka na lang ng like kung yun na lang. I'll talk to you again soon. I'm out.